Hello guys, good morning. Ayan, magro-roast tayo ng chicken. Ready na yung ating dalawang buong manok. Yan, natimplahan na natin yan. Then meron tayong potatoes. Ayun pa yung marinade natin. So, combination lang yan ng garlic powder, chicken powder, salt and pepper, paprika, oil, olive oil, lemon. Ito yung ginagamit ko for the chicken. Yan. At saka ito. Yan. So, yan ang mga combination niya. At ito pa pala, buffalo chicken. Yan. Mga seasoning. So, i-roast natin siya sa oven na 400 degrees ng mga isang oras muna. Then, ko-cover ko siya ng foil for the first half an hour sa oven. Oven siya ngayon. And then, titignan natin. Meron din akong dalawang buong manok na nasa air fryer. So, ayan yung dalawang buo sa air fryer. Same marinade din. Pero itong dalawa sa air fryer. Then yung dalawa sa oven. So, ayan guys, nilagay ko na siya sa oven. Yan. And ano siya, ayan, 400 degrees. Yan. Sa oven na siya. Malapit tayong maluto yung chicken natin sa air fryer. Yan, yung sa oven, medyo matagal-tagal pa. Balikan natin. Yan, luto na ang ating chicken. Ito na yung ating na air fry na chicken. Luto na siya. Make sure ginamitan ko ng thermometer. So, ayan. Sakto, 165 degrees. So, luto na siya. Make sure i-check siya sa thickest part, like sa breast. Yan. Yung isa nating nasa oven hindi pa luto. Guys, ayan na ang ating chicken. Luto na. So, yan. Over pa siya sa pagka-cook. And potatoes. That's roasted chicken and potato. Yan. And then, andito ang ating airfried. So, wala namang difference. Ang difference lang is madaling maluto sa air fryer compare sa oven. Yan. So, 4 na chicken ang ating niluto today. Thanks for watching. Bye-bye! Don't forget to like and subscribe.